how to end this year right. Mahalaga na hindi lang natin matapos ang taon na ito, kundi matapos natin ito ng tama. Mamaya sa aking preaching, ang aking isishare sa inyo is God's spiritual demand for 2025. So kung mapapansin ninyo, yung lesson natin is helping us end the year right. And yung namang isang lesson mamaya is helping us start the new year right. So complementary yan. Now, as we prepare to close the chapter of this year, it is crucial to end it the right way. That we are not drifting only into the new year, but we finish strong. Malakas, matibay tayo, lalo na sa pananampalataya. And we finish intentionally. In other words, itong opportunity of the old year and coming into the new year, we can be able to make the most of it, and we should be spiritually focused. So I would like to share with you 5 ways to end the year right. So lahat tayo, kailangan ito ang gagawin natin before the year ends. Huwag po sana na matapos ang taon na ito na hindi natin nagawa ang 5 mga bagay na ito. Amen ba mga kapatid? Okay, amen? Alright, number 1. We should end the year with praise. Yan, end the year praising. Pagdating dito sa year-end, dapat nagpipraise tayo sa Panginoon. Psalms 150, verse number 6. The Bible says in Psalms 150, verse 6, let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Now, wag po sana tayo yung klase ng Kristiyano na hindi man lang niya inappreciate ang Panginoong Diyos sa ginawa niya sa taon na ito as we come to the year end. We should be that kind. Nakaka-bless po yung Kristiyano na coming to the year end, yung kanyang spirit, yung kanyang attitude is thanking and praising God. You know, most people are celebrating. We should be praising. What is the difference? They celebrate the season. Tayo, we acknowledge the reason. So let us be different with the world. We should do the right thing. Let us not only celebrate the year end. We should praise God in the year end. Amen po ba? Oo, wag po kayong gumaya doon sa mga wala nang inatupag at inisip, kundi kumuha ng papel, nilista ang ingredients na bibilhin na pagkain, at yun ang pinagkaabalahan ng buong araw na kakainin lamang ng 15 to 20 minutes sa 31 ng gabi. Wala namang masama na gagawin natin yan mga kapatid. But that is not the right way to end the year. The right way to end the year is having all of these things. We should be praising the Lord. Amen po ba? Get a paper, list down the goodness of God upon your life. His provision, providence, His presence in your life, sa mga preachings. Take your time and say, God, thank you for all of these blessings. Pinupuri kita. Amen po ba? Okay? Reflect on the battles that you have won. Meron ba kayong mga matitinding struggles na tinulungan kayo ng Diyos? Huwag natin kalilimutan yan. Amen po ba? Oo. Huwag natin kalimutan yung tayo po'y niligtas ng Panginoon.
narinig ko yung story way back, matagal na to na story. Meron daw isang mag-boyfriend at mag-girlfriend, mga kapatid. Ngayon, itong girlfriend niya, bulag, hindi nakakakita. So, one day, dinala siya ng kanyang boyfriend sa isang lugar na may napakaganda daw doon na tanawin. Oo. So, sabi niyang ganyan, pambira, napakaganda to. I wish makita mo ito, sabi daw nung boyfriend. Sabi naman nung babae, alam mo ang aking wish, sabi niya nung girlfriend, if only darating ang time na makita ko ang sikat na tanawin na ito, if that time comes, sabi niya, pakakasalan kita. Oh, pambihira. So, hindi nagtagal, meron pong nag-volunteer na magbigay ng mata. Parang gano'n I mean, hindi ko alam kung totoo to, pero I heard this way back. Mata. So, to cut the story short, pinalitan ng mata nung girlfriend, nakakita na ngayon. So, ngayon, parang pumunta ulit siya doon sa sinasabi na tanawin. Of which pumunta rin yung boyfriend, doon sila magkikita. Ngayon, nung magkita sila mga kapatid, magkita sila doon sa lugar, tuwang-tuwa yung babae, nakita niya yung tanawin. Tapos nung makita niya yung boyfriend niya, bulag pala yung kanyang boyfriend. Bulag. Oo. So sabi ng boyfriend niya, sabi niya, ano ngayon? Sabi ganyan. Ano, nakita mo na. Di pa kakasalan mo na ako ngayon. Sabi ng girlfriend, ayaw ko kasi bulag ka naman pala. You're blind. Oo. Sabi nung lalaki, pambihira, sabi niya, pangako mo nun. Pag nakita mo yung tanawin, pakakasalan mo ako. Hindi mo ba alam na kaya ka nakakakita, sabi niya. Ay, by the way, sabi niya, ang aking masasabi lang sa'yo, sabi niya, pakiingatan mo ang aking mga mata. Grabe, no? Pakiingatan mo ang aking mga mata. Kaya pala siya nakakita, yung volunteer na nagbigay ng mata, sa boyfriend niya, gusto pala niya na makita nung girlfriend niya yung tanawin. Walang utang na loob. Ngayon, nakakita na, kinalimutan niya na yung nagbigay ng kanyang mata. Alam nyo, ganun tayo pagkaminsan. Nakatikim lang ng blessing, nakatikim ng pagpapala, nakakalimutan na natin ang Diyos na nagbigay buhay, nagbigay pa ng kanyang sariling buhay para sa atin. Siya ang nagbigay ng lahat para sa atin, mga kapatid. Diba? So let us not be that just like that woman who forgot the person who gave her the opportunity to see the world. Let's not forget God who gave us the opportunity to enjoy life and all of His blessing. That's why let us end the year praising God. Amen po ba? Alam niyo, pagkakaiba natin sa mga unsaved, yung unsaved, binibless din ng Panginoon yan. Katulad natin, kasi sabi ng Bible, the sun riseth to the just and to the unjust. Sino yun? Sa mga iniligtas, hinirang, at sa mga hindi pa naligtas. Parehong tumatanggap ng init yan. Parehong tumatanggap ng pagpapala ng Diyos. Pero ang kaibahan, tayo po natuto na kumilala sa nagbibigay ng mga blessings na ito. Kaya, if in case wala kayong masyadong magarbong way to celebrate the new year, that's okay as long as you will be praising God in welcoming the new year. So let us end this year, number 1, praising. Number 2, pangalawa po, let us end this year planning. Planning. Ang maganda na dapat nating gawin as the year comes to an end, ay dapat po nagpaplano tayo. If we fail to plan, we are planning to fail. Naunawa nyo yan? When we fail to plan, we are planning to fail. Kaya maraming tao ang failures, it's not because nag-attempt sila at hindi nagtagumpay. Karamihan ng mga taong failure sa buhay ay kasi walang magandang plano sa una pa lamang. For example, in marriage,
magsimula ka ng marriage na wala kayong kaplano-plano, magiging failure kayong mag-asawa. O, di ho ba? So, papasok ka sa college, papasok ka sa career life mo, na wala kang magandang plano, magiging failure ka talaga. Hindi ka pa nag-a-attempt, failure ka na because of your failure to plan. So, failure to plan is planning to fail. So, it is therefore necessary to us Christians who have been given God the opportunity to serve, the opportunity of life, and the blessings of grace to plan about these things. Diba? Parang ang tanong ng Panginoon sa'yo kung bibigyan kita ng 20 years, anong plano mo dyan sa 20 years na ibibigay ko sa'yo? Kung bibigyan pa kita ng 10 taon, anong plano mo sa 10 years na ibibigay ko sa'yo? So dapat mga kapatid, tayo mga Kristiyano, hindi tumitigil na magplano. Ngayon, puntahan na natin. Planning is faith in action. When you plan, you are exercising your faith. Kasi you are attempting something for God So planning is faith in action. Therefore, if you are not planning, you're not living by faith. You're living by sight. Sa kung ano na lang meron. It is saying, God, I trust you for my future. I will prepare in obedience. So ngayon mga kapatid, dalawa ang key steps na dapat nating gawin. Number 1, evaluation. Mag-evaluate ka. Evaluate your life. Reflect on what worked and what did not this year. Tignan mo, what areas of your life honored God. So ituloy mo yon. Next, what area of your life that need improvement. Kunin nyo yan mga kapatid. Kahit yung dalawang bagay lang na yan, mga kapatid, maganda na gawan nyo ng plano. What area of your life honored God? And which area of your life need improvement? So that's the evaluation. Pangalawa mga kapatid is goal setting. Goal setting. If you believe that God is not only God of that God is also God of the season of harvest, plant a seed for the next harvest. Set goals for your spiritual growth, for your stewardship, and for your ministry. Mga kapatid, wag nyo lang akong pakinggan. Gawin nyo ang aking ina-advise sa inyo. Amen po ba? Oo. Now, ngayon mga kapatid, okay, ano yung mga bagay na dapat nating pagplanuhan? Lukibon tayo, Colossians 1:9. Ang sabi dito sa Colossians chapter 1, verse number 9, for this cause, we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to desire that ye might be filled with the knowledge of His will and in all wisdom and spiritual understanding. Tignan po ninyo ha. I-highlight ko yung statement na filled with the knowledge of His will. Listen to me. Planning is a result of the knowledge of His will. Again na. Okay? Yung knowledge of His will, mga kapatid, in one word is idea. Planning starts with an idea. Sabi ko nga kahapon, Apple is one of the biggest companies today. Of course, the largest, richest companies today are BlackRock at may isa pa. They are the one managing, they are the one in control of the stock markets and economies of the world. But as far as product companies are concerned, one of the biggest and richest companies today is Apple. Pero nung araw, when Steve Jobs was conceptualizing Apple,
He was not thinking about making a lot of money about it. He was just excited and passionate with a wonderful idea. Oo. Alam mo, ang totoong magpapayaman sa buhay mo, hindi yung kakaisip mo ng pera. Hindi yan ang magpapayaman sa'yo. Ang totoong magpapaangat ng buhay mo, good ideas. Never stop coming up with good ideas. Ang tawag sa good idea na yan, planning. Naunawaan po ninyo? Oh, you see, the year is coming, no? Darating na ang bagong taon. What are your ideas? What are your plans to do? Kaya, si Steve Jobs, nung na-passionate siya doon sa idea, he spent a lot of hours and spent his resources to develop the idea hanggang sa naging product siya. Nung naging commercialized, tignan mo, lumaki ng husto. Diba? But look at Apple today. Tignan nyo ha, it does not run out of idea. Kaya nga taon-taon may bagong iPhone eh. Diba? Ano na ngayon? iPhone 16. 16 na ngayon? Oh, iPhone 16. Pambihira. Next year may iPhone 17 na naman. That's idea. So, kung ang mga companies, para hindi sila mamatay, mga kapatid, hindi tumitigil na mag-isip ng idea, tayong mga Kristiyano, para hindi mamatay ang ating spiritual life, dapat hindi tayo tumitigil na nag-iisip ng plano para sa paglago ng ating spiritual life. Alam mo, listen to me. Kaya ka mahihirapan sa buhay mo kasi hindi ka nagpaplano. Number 2, mahihirapan din ang Diyos na i-bless ka kasi wala kang kaplano-plano. Tignan mo, kung may maayos kang plano, hindi mahihirapan ang Diyos na i-bless ang buhay mo. Tanungin mo ngayong katabi mo, may plano ka ba? Oh, tayo walang kaplano-plano. Basta ang sa atin mag-church kada linggo, okay na yun. Hindi po ganon. Dapat meron tayong knowledge of His will. Alam natin kung ano ang kalooban ng Diyos at doon tayo magplano. Amen po ba? Okay, para magkaroon kayo ng idea, number 1 or letter A dito sa planning mga kapatid is personal growth. Ilagay nyo doon, personal growth. Lahat ng ito ay spiritual goals mga kapatid ha. Spiritual meaning to say, in alignment to the will of God. Okay, letter A, personal growth. Ano ang plano nyo para sa personal spiritual growth nyo? Number 1, Bible devotion. Bible devotion. Oh, may daily bread na ba kayo lahat? Pakitaas nga ng kamay ang may daily bread na para alam ko. Taas nga ng kamay ang may daily bread na. Yun. Hindi ba gumagana itong isang natin? Okay. Yan. Ulitin natin. Sino ang may daily bread na sa inyo? Buti si Brother Sam. Brother Sam, nandiyan ka na pala. May daily bread ka na, Brother Sam? Amen. Baka 2024 pa yung daily bread mo, Brad. I-update mo na yan. Okay? Kayong mga anak, dapat may daily bread kayo. Alam nyo, listen to me, hindi po ito pagpapahirap sa inyo. Alam mo ang nagpapahirap sa buhay mo? Yung hindi ka nagde-devotion, subukan mo. Subukan mo wag mag-devotion sa umaga, papahirapan mo ang sarili mo. But if you start the day with God, everything will fall in their proper order. Okay? Letter B, prayer. Kailangan may plano kayo dyan sa prayer. Kumuha kayo ng notebook mga kapatid. Tapos tawag dito, isulat mo dyan. Halimbawa, sa first category, personal. Mga prayer request mo, ilagay mo lang doon. Date requested, prayer request, tapos doon sa last part, date answered. Yan ang prayer diary na tinatawag. Especially sa inyong mga nanay.
Oo, hindi ito nagpapahirap. Ang nagpapahirap sa'yo, yung prayerless ka. Hirap ka na sa buhay, strive ka ng strive, walang tulong ang Panginoon kasi hindi ka nananalangin. Hindi po prayer ang nagpapahirap sa buhay. Prayer ang nagpapagaan sa buhay. Amen po ba? O, kung prayer pala ang nagpapagaan sa buhay mga kapatid, dapat gawan mo ito ng matinding plano. Next, not only prayer, pangatlo doon sa personal growth plans mo, your giving. Lagay mo doon, pangatlo, giving or cheerful giving. Okay? So planuhin mo na. Ito yung tithe ko, love offering ko, missions offering ko, first fruit commitment ko ng 2025. Malayo pa ang CSC, Church Strengthening Conference. Siyempre, we will commit for this conference. So isulat mo na doon. Ito ang commitment ko para sa church strengthening. Diba? Ito yung mga commitment ko para sa family camp. Malayo pa yon. But when you plan ahead, it's good management. Naunawaan nyo? That is good management. So, you are blessed with opportunities. Walang problema doon. Pero ang kulang sa atin, good management. Sayang ang opportunity kung walang good management. Pero pagsamahin mo yon. Yung iba, may good management, walang opportunity. So, sayang, wala din. Pagsamahin mo yon, opportunity plus good management equals prosperity. Magiging maayos talaga ang buhay mo. Gusto nyo bang maging prosperous ang 2025 ninyo? Amen? Kung opportunity lang, you have all the opportunities in Hawaii. Walang problema dyan. Kaya lang, management ang kailangan mo. So dito, pag pinag-usapan na ang pera mga kapatid, ang una sa atin yan, cheerful giving. Again i-apply ko yung principle. Hindi po pagpapahirap sa buhay ang cheerful giving. Kundi ang cheerful giving ang nagbibigay dahilan sa Diyos para lalo pang ipagpalain ang ating buhay. Tandaan mo ang Diyos ang nagpapala sa atin. So cheerful giving will continue to give God a reason to bless you with health, to bless you with strength. Kasi sasabihin ng Panginoon, itong anak ko, si Sunny, bibigyan ko pa ng lakas ito para makapagtrabaho. Itong anak ko, si Roger, bibigyan ko pa ng kalusugan to para makapagtrabaho. Bakit? Cheerful giver to Amen? May commitment to sa mission May commitment to sa aking gawain Kaya may rason ang Diyos na mas lalong i-bless ang buhay mo. Kaya pag pinag-usapan po ang cheerful giving, huwag po nyo siya ilagay sa category of expenses. Kaya alam nyo, hindi ko na po sinasabi alam nyo pag nagtuturo na ako ng giving at nagpapa-commitment, iniiwasan ko na yung statement na ganito. Mga kapatid, alam ko na marami tayong mga pinaggagastusan, marami tayong pangangailangan, marami tayong mga bills, bayarin, marami tayong mga ina-amortize. Kaya mga kapatid, alam ko na sakripisyo ang bagay na ito. Iniiwasan ko na pong sabihin yan. Kasi naisip-isip ko, prayerfully, sabi ko, mali pala iyon. Kasi para kung inilalagay ang giving sa Panginoon sa kategory ng mga expenses, mali pala iyon. Dapat pala, pag nagpa-commitment ako, hindi ko babanggitin yun. Alam ko, marami tayong gastusin, ganyan-ganyan. Hindi po Kasi dapat talaga pagdating sa giving sa Panginoon, ibang category, hindi siya kasama sa expenses. Naunawaan po niyo? So pag naunawaan ninyo, na talagang part of your life is giving and not everything is spending mga kapatid. The Lord will help you think of idea. Dito kayo mag-iisip. So, mag-i-explore ako ng additional source. Ngayon, pag nag-explore ka ng additional source, ang focus mo is not because you want to increase your expenses.
but because you want to increase your giving. Yun dapat ang mind training natin. Hindi po ito pagpapahirap. Hindi, kasi ang sabi ng Diyos seek ye first the kingdom of God. In other words, plan about ideas in increasing your giving, and all these things shall be added unto you. So when you come to think of idea, mag-explore ka, okay, isip ako ng idea, how can I increase my giving? Ano pa kayang pwede kong gawin para makapag-give pa ako? Alam mo ang gagawin ng Diyos? Because you put first His giving, all these things shall be added unto you. Naintindihan niyo po mga kapatid? So pagplanuhan nyo na po yan. Okay? Let me continue. Tuloy ko na lang din. Letter, saan na ba tayo? Letter D, sulat nyo na lang mga kapatid. Soul winning. Letter E, discipleship. O yan. Yan yung mga ano natin, personal growth natin mga kapatid. Personal growth. Amen? Okay? So itutuloy ko, part of that, i-include ko dito sa preaching ko mamaya na isa. Yung letter B. Okay? Doon sa ating plans, growth plans. Yung ating plano ng pag-angat sa ating spiritual life. Inuulit ko if you don't plan about your spiritual life will dry out, will die, at magdi-deteriorate yan. And if you allow your spiritual life to deteriorate, yan ang magpapahirap sa'yo, yan din ang magpapahirap sa Diyos na i-bless ang buhay mo. Amen po ba? Okay. Lord, marami pong salamat sa aming Sunday School lesson. Help us to end the year right. And one of the ways to end the year right is to praise you, Lord. Another way to end the year right is to plan. Kailangan may mga plano kami. So help us, O God, and we commit everything to your hand. In Christ's name we pray. Amen and amen. Praise the Lord.